Pero naka-open door siya. Stop lang. Alpa yan. Kung magaling kayo, papasok mo lahat sa isang buta. Firing! Firing! Okay. Wow! Hindi na makakatakbo yung kalaban niya, sir. Hindi lang. Puro ulo. Sir, kayo sir, ano gusto niyo sa gusto ko sana Balik ko na, pero hindi mabasa yung rail. You want 3 cm? 10 mm. Ang point naman ito, yung walang ganito, ang tawag ko sir, pikat. Pikatin yung rail, sir. Pikat? Pikatin. Pag walang ganito, hindi pwede. Hindi po Pag ganito lang. Pag walang railing, Hindi lang pwede. So baka pinapalitan to sir. Sige, right. Baka pinapalitan lang to rail.